What's up mga boss, sa panibago nating video ngayon. Maaga pa lang pumunta na ako dito sa Roro Port Cordoba para manood ng setup dito sa concert mamayang gabi. Sakto lang sa timing mga boss, nandito na yung Sweet Notes para mag soundcheck sa venue. Hindi ako super fan ng Sweet Notes pero nakita ko rin yung mga video nila sa social media at aminado na maganda talaga yung mga boses nila sa pagkanta. Kaya nga ang daming humanga sa kanila ng mga cover song. After ng soundcheck kinagabihan, bumalik na naman ako dito sa concert at hinahanap ko dito yung mga kabarkada ko. Medyo pangit yung panahon mga boss kasi sobrang kiji ng ulan. Murag piso. Kano murag piso? Piso. Tita dai. Imo tita murag piso. Di pa muna kami lumapit sa event area at nagtambay-tambay lang muna kami dito sa daan. Hinihintay kasi namin nakakanta yung Sweet Notes eh. Pero habang nandito pa kami nakatambay, feel na feel nitong kasama ko yung concert eh. Pagpaningin sa tindera, mahilaki-lang sa di madagartista. Makapon ka layo. Eto rin si ate, feel na feel talaga yung kanta niyang bass rock. Siguro marami itong pinagdadaanan si ate siguro. Niloko to ng dati niyang jowa. Aray ko sa'yo te. Lumapit na kami dito sa concert para makijam na kami. Sobrang dami ng tao mga boss. Sari-sari din yung mga amoy eh. Amoy bawang sibuyas. Sana naman tawas muna bago pumunta dito sa concert eh. Aray ko sa inyo. Pagpasok na namin dito sa concert, bass rock band pa yung tumugtog. Yung bass rock nga pala ay local bands po dito sa Cebu na gumawa ng mga Bisaya music. Kaya nga naalala ko yung tema na bass rock yung Tingog Bisaya. Sa latanga gamay, kayo sa puntang sugod na paglakaw, kaya kanta sa imong pangit di pa sakit, lubot pas lukot, basit ka maong maano. Iba agin langog lakbay, pag-ilabay, sa latanga gamay. Sine, wala kay laing lingaw. Staring! Kandila, luyo sa habon, katawang binayang, o pisong sa gupakong pitang kalola. Sa sinihanda, ang pagdada sa panahon. Candrisa Cordoba! Shoutouts! Mayong gabi kanyo ang tanan, mga Cordobanhons. Bisita gikan sa syudad sa Lapu-Lapu! Lapu-Lapu City. Ladies and gentlemen, put your hands together for Sweet Notes! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ito mga VIPs! Hello! May gabi. Daghang salamat sa pag-invite sa mga dali once again. Kami ang Sweet Notes Music! Woo! O diyan sa likod, okay pa ba tayo? Alright, mangita mi kung kinsa pinakataas og energy karong gabi, tagaan ang mong surprise ha. O kung kinsa pinaka-sweet nga couple karong gabi, tagaan ang mong surprise. Yes! Paano ang mga single karong gabi?
gabi inatod by surprise. O kinsay pinakakusog mohilak na single karong gabi. Wala, single ka rin. No, may single. Imposible may single. So, dinato ba ito guys? Once again, kami pang Sweet Dance Music. And once again, welcome to our set! Into the midnight sun, the love and the music that Taas ang energy ngayong gabi. Dito na natin simulan. Para sa lahat ng mga mahilig sa all-time favorite music para sa inyong lahat. Anyone tell me why there is sadness in your eyes? Habang tumugtog na ang sweet notes, ito na naman si Oscar, kuhang-kuha siya sa atensyon ng mga manonood eh. Malakas yung energy dito. Kamusta kayo dyan sa gilid? Kaya nga nagtataka ba ako kung ito na ba yung sweet notes? Dame, joke lang mga bossing. Lumabas na kami sa concert mga bossing kasi di namin kaya yung mga powers ng kilikili dun. Para kami sumabog dun eh. Kaya tambay na lang ulit sa daan. After ng concert mga bossing, diretso na kami dito sa Tagayan. Dito mga bossing, ibang concert na ata to eh. Tamblingan concert na ata to. Okay mga bossing, so dito na lang magtatapos ang mini vlog ko mga bossing. Kita-kits tayo sa next video. Peace out!